Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media ang nakakagimbal nga na isiniwalat ni Senador Amy Marcos patungkol nga kay Kuting ng Norte at Tambalos at Lisa Smugs na ito. Dito nga natin makikita mga kaibiga na talagang karumal-dumal nga ang ginagawa nila sa bansang Pilipinas na pati nga si Senador Amy Marcos ay talagang linalabas na ang mga ebidensya na magpapatunay sa mga korap na opisyalis sa loob mismo ng Malacanang lalong lalo na kay Kuting at Tamba na ito. Dito natin makikita matapos ngang banatan at isiniwala ni Senador. Amy ay talagang pinagplaplanuhan na nga ni Tambalos Los, Lises Max at Kuting ng Norte kung paano nila pababagsakin si Senador Aimee na ito. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang hindi na nga rin masikmura ni Senador Aimee ang mga tuga at kasinungalinga na ginagawa ng kanyang... Kapatid, dito nga natin mapapatunayan mga kaibigan na talagang hindi nga aasenso ang bansang Pilipinas kung sila pa rin ay patuloy na mauupo sa loob mismo ng Malacanang kaya nagkakaroon nga ngayon ng malawakan at talagang sinasabing bumabana sa pwesto si Kuting ng Norte na ito dahil hindi na siya nakakatuwa at hindi na siya nakakatulong sa bansang Pilipinas dahil kung titingnan at pag-aaralan natin mga kaibigan ay halos bilyon-bilyon na ang nawawala sa pondo ng bansang Pilipinas at hindi nila may paliwanag kung saan ito napunta at saan ito nagamit dahil wala silang maipakitang kahit isang resibo. Wal well, mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. So, ayan, balitang Maharlika at Gmail. So, doon sa mga nag agam just check the link below. So, ito yung ating Maharlika Network page right now. Alright, we have 16,000 followers. Okay. Tuloy-tuloy na ang ating mga eksena sa banga. <laughs> Kumusta mga hitad? Grabe. Okay, pauna muna. Okay? Pauna muna. Mga palangga, unahin natin si Bonjing. Okay? Si Boying Remulia na inaaratay na. Actually, matagal na siyang inaaratay. Alright? Matagal na inaaratay si Remulia dahil sa kanyang uh, sakit, di ba, na, you know, Lulu, Kiki, Mimi, Yaya. Okay? So, yun yung kanyang iniindang sakit, mga palangga. Sano yun? So, yun ang iniindang sakit, kaya siya ay lilisan na dyan sa kanyang uh, pagiging sekretary sa DOJ. So gusto man niyang manatili dahil syempre masarap ang mayroong power. Pera, power, ginagamit sa panggigipit. Okay? Kung nakita niyo yung kanyang latest picture, wala pa siyang video actually. Picture pa siya, wala pa siyang live. Okay? Nakita niyo latest picture niya, para na siyang isang bulati na lang ang hindi pumiperma. Oh. Parang kulang na nga lang, jabao. Oh. <laughs> Kita niyo ba yan? oh, oh kulang na lang oh kulang na lang kandila eh anyway mga palangga so napag-alaman natin sa ating mga footing jahas, na una na actually na inap na nilipat itong si Margarita Gutierrez from DILG pa uh, papunta sa DOJ undersecretary kasi ano yan tao yan ni ta, ni uh, Abalos si Margarita Gutierrez so nauna na dahil ayon sa ating puting ahas, papalitan okay, ni Abalos si Remulia. Okay? So kung kailan, hindi natin alam. Kasi nga gusto nila i-discredit tayo, kaya kumakapit pa si uh, Boying, although kahit hirap na hirap na siya, sa kanyang lulu, Kiki, Mimi, Yaya. Alright? So yun yung, yun yung mga ka-eksenahan. Bakit ganyan? Alright. Okay. Tapos, ang mangyayari dyan mga palangga, from uh, di ba, mapupunta si Abalos uh, o okay, sa DOJ. Kasi sila-sila pa rin yan eh. Dalhawak nila yung mga notorious na mga uh, ayon sa ating puting ahas, ang mga illegalities like sa POGO, like sa pagtatanim ng mga kaso, di ba, in the past sila-sila magkakasabot, di ba, during kay uh, Teves, at kay Bantag. So sila sila yung magkakasabwat, nakikita nyo naman. So sila sila pa rin, nahawak pa rin nila yung pwesto na yan dahil kailangan hindi maibigay sa, well even though kung kunyari man ay magbibigay ng, uh, maglagay ng isang tao dyan na hindi si Abalos, it's the same thing, magiging asong julul pa rin yan ni Liza Ahas. So, di ba, nagkaroon ng balasahan dan itong si Jonathan Tan na, you know, naging tumpak din ang aking uh, information sa inyo na siyang ipapalit doon kay uh, Paulino sa SBMA. So, ngayon to si Jonathan Tan nasa DILG na. Kasi, in preparation yan, dahil bata yan ni Dark Choco. Dark Choco, okay, lagdameyo, na nakabili ng isang bilyon na bahay at uh, may uh, chino chok chok na ibang mga girl a -lo. So, wala na tayong pakialam kung tutusin si ibang girl a na yan. But again, yung pakialam natin yung mga ninanakaw nilang pera sa bayan. Then, also, Bersamin, you know, will be out very soon. So, dinidelay-delay din nila dahil, uh, syempre, ayaw nilang, ayaw nilang magtatotoo yung mga sinasabi ni Marley ka dito. ba? Diba? Although yung kay Jonathan Tan, ba diba, sa SBMA, totoo. Ang dami ng mga expose natin naging totoo. So, style ni Lisa Ahas Araneta Smugs yan, na delay delay So remember the Dodo Mandanas, yung kaalyado ni Pangulong Duterte? Okay, di ba? Na sinabi, na sinabi ko sa inyo, gagamitin lang siya ni Ahas. So ayon sa ating puting Ahas, ay titanggap niya o tatanggapin pa lang niya dahil wala pa namang announcement yung apuesto uh, ni Bersamin as Executive Secretary. So papalitan siya, no? Ni, papalitan, papalit niya itong si Dodo Mandanas na ito. So gusto ko lang ipauna sa inyo, okay? Para naman pag wala na si Bonji, nga sabihin nyo, ay narinig namin yan kay Maharlika. So dahil hindi na kinakaya, okay, hindi na kinakaya ni uh, Boying ang kanyang lulu, Kiki, Mimi, Yaya. Dahil karma yun eh. Alam mo yun? Sinisingil ka na ni kamatayan. You know, San ganun eh. So hindi niya kinakaya, kaya rara rarampan na siya at higa-higa na lang siya. At hihintay na lang niya ang kanyang, you know, pag-uusig sa kanya ng tadhana. Alright? So yun yung aking bonus sa inyo na inuunahan natin ang mga eksena sa Malacanang dahil nga syempre meron tayo mga juting jahas. Okay, kahapon ay uh, sinabi ko sa inyo at ipinakita ko actually yung text mismo ni Senator Amy Marcos na tinawag niyang traidor sa konstitusyon, traidor sa bayan at traidor sa pamilya si Marcos Jr. o si Kuting. Alright? So matindi po ang ano ngayon, ang eksena dahil nataranta si Lisa mugs at si Kuting dahil lumabas nga, at una natin pinalabas sa ating channel, yung statement ni Senator Aimee. Although hindi pa siya nagsasalta orally, verbally, hindi pa siya nagsasalta about it. And I hope marinig natin, nataranta itong magpamilya at naloka din sila kung paano natin nalaman ang uh, pamilya ni Martin Romualdez, yung kanyang tatay at yung uh, uncle niya, di <clears> ba, <throat> si Kokoy uh, at si Beho Romualdez na ever since traidor na pala yan sa Mar para pamilyang Edralin Marcos. Di ba, traidor na yung dalawang yan at even the Marcos senior nga, sabi ko sa inyo kagabi, ay galit na galit yan. Kaya no wonder, kaya si Senator Aimee ay binobol jack niya ngayon itong kanyang pinsan at sinasabi niya talagang lakasan ng loob na siya ang nagbigay, nagbribe, nagsuhol, ninakaw sa pera ng bayan. Graph yan, graph and corruption, kinorap ang tuwar 20 million and more than that para ibaya dito sa People's Initiative dahil galingin sa inyong kaalaman, eh may basbas -bas pala ng Ginayupak na Koting ng Norte at Lisa para manatili sila sa pwesto ng dalaw ng uh, for additional two terms, 'di ba? which is god niyo naman sa text message at dahil sa pangarap nilang manatili sa power dahil hindi pa, uh, hindi na nakikipag uh, you know nakikipag uh, hindi na nakayanan ni Senator Amy yung ganitong ginagawa ng kanyang kapatid dahil sabi nga niya for so many years na birabato sa kanila yung tungkol sa kanilang panunungkulan kasi sa kanyang ama so eto mas malala pa daw ang kanyang kapatid so tumpak yung information naman na nakarating sa atin na rin siya, na pwede talaga siyang gurgurin. So kung may, may nagko-comment man dyan, palabas lang nila doon. Anyway, I don't think na uh, boboljak ni Senator Amy Marcos yung kanyang pinsan at magpapakalat siya ng text message na ganyan kung siya ay gagawa-gawa lang ng kwento. Or etos-etos lang. Kasi sensitive issue yun eh. And also, Uh, <clears throat> sure ba yan mga talks-talks nila? Okay, yes. So ngayon mga palengga, syempre mababasa ito ng mga brusko, Okay, ng mga men in uniform na kahit pa paano siguro may natitira pang pagmamahal sa bayan. And I hope, eto na yung hudyat na magising mamulat sila. After all, na nagnangak-ngak ako dito, na sabi ko nga, wala naman akong uh, power in terms of political and pa money, but we have social power here. Di ba? We have to unleash our social power, sabi ko nga sa inyo, para mabitbit na natin o mabug, malubog na natin sa komunoy ang mga ginayupak na ito. So napag-alaman natin na talagang inaay, ayon sa ating putingas, si Senator Amy at ginagamitan na siya ngayon ng mga black ops sa utos ni Lisa Smugs at ni Tambalos. At kasama si sa black ops uh, na tirahin si Amy Marcos kasama ang presidential communications sama yung mga dugyot na yan and also ang uh, team ni Tambalusos kasama din si Rocky Calbo okay kung natatandaan niyo binanggit natin yan may hawak ako ng ebidensya na yung si Rocky ay kasabwat ng presidential communications at iba pang mga dugyot na binabayaran sila sa pera ng bayan para atakihin una ako lang. Ano kasama si Amy Marcos? Ngayon, etong si uh, Rocky Calvo, nandiyan na siya ngayon kay Tambaluslos. Wala na siya sa presidential communications kasi nag-aaway sila sa pera, ng pera ng bayan, hindi sila magkasundo sa bayaran. So, si Tambaluslos ngayon ang nagbayad, nagbabayad sa kanya para mabuhay si Rocky Calvo, para makalamon. Okay? Para makalamon ng mga dugyot, kailangan nilang ibenta ang kaluluwa nila kay uh, Martin Romualdez at kay Lisa para makalamon ng butil ng bigas. Okay? Samantalang kayong mga OFW, kayong mga tindera sa palengke, kayo ay marangal na kumikita dahil sa kahit hirap na bilhin ang butil ng bigas, lumalaban kayo ng parehas. Pero itong mga tao sa gobyerno at ang mga dugyot, mga asong ulol, ay patuloy silang lumalamon. Lumalamon gamit ang pera ninyo. Hindi sana kung okay na sana kung sweldo, pero ninanakaw nila sa inyo. Okay? So ngayon, <clears throat> tignan natin. Sabi ni Raj, sa takbo kaya si Ma Ma si Ma nag si Amy Marcos. You know what? Yes, tata hindi, hindi, ko alam kung tatakbo siya pala. So, possibly yan. But the point here, mga palangga, titignan ninyo, na sabi ko kakapon, hindi naman ganun kadali magsabi sa pinsan mo at sa kapatid mo na traidor na ganyan, tapos kukuni ng, ng media, di ba? Yung mga sinabi mo, hindi ganun kadali. I, kasi ako, to be honest with you, uh, even before pa na nagsalta ako, kinukuyog ko na talaga yung mga taong kakilala ko na nakapaligid kay Senator Aimee. Binoboljak ko sila behind the scene. Kailan magsasalta yan si Senator Aimee? Pupuruan namin yan. So yung mga ganun. So ito na nga, nagsalta na nga ang lola mo, edi di sige. So titignan natin. And nakarating sa atin na ang sabi ni Sen. Aimee, natanong siya kahapon ba yon? kung pupunta daw ba siya doon sa, sa rally, ang sabi niya, hindi daw siya pupunta doon sa ginagagong, you know, it's not bagong Pilipinas, kundi it's ginagagong Pilipinas nitong kanyang kapatid na ito. See that? So mga, mga kababayan, ni isa, I don't know, I think politiko nagulat, uh, pero hindi nakita niyo ba sa mga mainstream media na inulat nila sa inyo na kaya yung ine expect ng uh, kick, dapat yan kick-out rally na eh yung ginagagong Pilipinas rally or kick-off rally nila, mga kababayan, hindi inuulat ng mainstream media okay, na pinwersa. Okay? Cyril Siao, thank you. So, pinwersa, pinipwersa ang mga ahensya. Okay? Ang bawat ahensya ng gobyerno. Sabi ko nga, katulad ng kung una kong inulat sa inyo, PNP, PTB4, okay, dito, tulad dito, I think nabasa ko na sa inyo, the People's Television N Network in Inc. will be report will be supporting the Bagong Pilipinas official campaign kick-off rally, okay? At Carino Grandstand. In this regard, all division heads are advised to submit a list of names of a maximum of 10 representatives to the personnel section not later than January 26. Food and transportation will be provided back and forth to PTNI and anticipation of the traffic jams, buses going to the kick-off rally will leave at 12 noon. Furthermore, for easy identification, all representatives are requested to wear a blue PTV uniform and blue shirt. So nakita nyo to, provided buses. Di ba sinabi ko na to sa inyo, pagkain at babayaran pa sila. Actually, yung time, yung babayaran sila yung araw na yun, pagpunta doon. So another, ano, Another memo, okay, this is from Office of the uh, what? Agriculture. Okay, sabi dito, January 18, attendance to the Bagong Pilipinas kick-off rally. This refers to the conduct of the Bagong Pilipinas kick-off rally which will be held. Okay, the Carino Grants and in view, thereof, you are hereby directed to send 100 participants uh, permanent and kono. Nabasa ko na. Yan. But anyway, mga, kayo, mga palangga, Ni may, may nabinalita ba ng ng ABS to? Binalita ba ng GMA 7? Binalita ba ng News 5 ito? Na this is not freely na umatin ka sa si kick-off rally kung di forced you are forced if you are from PTV4 from wherever na ahensya ng gobyerno ang ibig sabihin nito pinipuwersa kang pumunta sa rally na iyon. So, Pinanood natin yung explanation nitong uh, uh, kung ano daw ba itong rally na ito. Okay? Ang sabi dito ng director ng PCSO na si Chris Bilyonco na siyempre nakikinabang din, yan ang kapal ng muka. ba? Diba? Pinagluloko ang Pilipino pero bawat hibla, bawat pakulay niya ng buhok o bawat gupit niya ng buhok ay galing sa kaba ng bayan. Ganito po kakapal, kabalahura, kawalang hiya, ang mga kupal na mga jutang genemes na tao sa PCSO at the rest ng ahensya ng gobyerno na kumakamal ng pera galing sa taong bayan. Ang sabi niya ng, PIT, ng um, uh, Presidential Communications Office, it's going to be a fun day. Yes, for them. Kasi you'll never know at the back of that of that uh, Kiko rally ay may pulburong isiserve kay Koting sa backstage. Kaya it's gonna be a fun day talaga. Ngayon, mga palangga, ang ang, ang purpose daw uh, ayon sa Malacañang, ayon dito sa mga hitad na ito, ito daw ay parang information, parang para maging informative sa taong bayan and uh, para ma-celebrate ang bagong Pilipinas. Informative. Pwede naman maging informative kayo. Di ba may budget na kayo dun sa PCSO? I think that was 19 million kung di ako nagkakamali last year ah uh, na nagkaroon kayo ng uh, was that meeting sa Manila Hotel sa basta somewhere five star hotel para i, i ano nyo i, uh, i educate ninyo ang taong bayan you already spend by budget ng PCSO I uh, no sorry PCO ng 19 million diyan sa buwakan ng inang information information drive na yan di ba sabi niyo nga diyan para ay, alarma ang Pilipino para hindi maka ma-detect ang pag pag uh, Basa kung fake news ba o hindi. Pero kayo ang promotor. ginagastos nyo pa ng pera ng bayan. To celebrate bagong Pilipinas, kayo lang ang nagse-celebrate ng bagong Pilipinas kasi ginagago nyo ang Pilipinas. Ang mga taong bayan ay hirap na hirap. Pero kayo, nag-enjoy kayo, don't care. Spending millions of millions of money. Wala kayong pakailam. Pinukwersan nyo ang mga empleyado. Kitang-kita naman dito sa mga, mga uh, internal memo. So this is not about celebration ng bagong Pilipinas. Kasi walang bagong Pilipinas. Bolok, okay? Lubog na Pilipinas ang ginagawa. Dahil sa pakikipagsabuatan nga ni Kuting, sa smuggler, dahil sila mismo ang ninegosyo sa smuggler, si smuggling, sila mismo, ang sila mismo ang nananalo sa loto, sila mismo ang mga nagpapatayo ng bahay. Okay? Instead of build, build, build projects from the past administration, ang nangyayari ay build, build, build sila bawat bahay bawat bahay nila ngayon ay galing sa kaba ng bayan. So this is, the, this is not a celebration for the Filipino people, Chris Bilyonko, na bawat panghugas mo sa kipay mo ay galing sa pera ng bayan. Bawat nilalaklak nyo, kung ano man ang nilalaklak nyo, galing sa pera ng bayan. Mga jutang jininan yung lahat hindi pa kayo punin ni kamatayan okay ngayon sabi niya dito sabi nila pa lang hindi lang daw ito uh, hindi lang ang service hindi lang ang gobyerno di ba ang dapat ang uh, maging part nito ang magkaroon ng ah, hindi sabi niya hindi lang ang gobyerno dapat ang magkaroon ng Pilipinas ngunit lahat ng Pilipino what the heck anong hindi lang hindi lang dapat ang gobyerno ano yung bagong <clears throat> ano yung bagong Pilipinas sa amin Ha? Sa aming mga mamamayang Pilipino, OFW o mga tao na nandiyan sa Pilipinas, ano ang bagong Pilipinas sa amin? The bagong Pilipinas that we have is the pulboronic Pilipinas, the smuggling Philippines, di ba? Rampant ang mga pulboron, rampant ang kahirapan, rampant ang pagnanakaw ninyo, rampant ang bribery, rampant ang pagigipit. Ito ang bagong Pilipinas sa makabagong panahon na dinulot nyo sa amin mga hinayupak kayo. Hindi pa kayo kunin ni Satanas. Okay? Ngayon mga palangga. So, ang sabi niya hindi lang <coughs> hindi lang ang gobyerno ang magkaroon ng bagong Pilipinas. Buti sinabi niyo na kayo ay may bagong Pilipinas. Look at the greetings of Lisa Marcos buwaka ng inang potot mudlo. Okay? Butlog kay Melang Ka Robles. Doon sa sama-sama tayong maging millionaire. That's 800,000 views now on TikTok palangga. So ngayon, oh by the way, follow niyo ako sa Snapchat. I have Snapchat. Binuway ko. That was 48 years ago na yung Snapchat ko. Maharlika Network. Okay, just go there. Hanapin yung alindog ko. Doon ko ipopost yung mga nude pictures ko, ha? <laughs> Charing. Ngayon, mga palangga. So, <clears throat> Ngayon, itong itong sinas sinasabi nila na hindi lang itong I were talking about the kick-off rally na ito daw para sa atin. Putanginan kayo lahat diyan sa uh, gobyerno ni Kuting. Magbabayad kayo ng bus. Aantalain niyo yung traffic ko. Family day yan, Sunday yan, jutang ginemes kayo. Pera ng bayan. Sabi ko nga, kung yung pera ng bayan niya yan, milyon-milyon na i-pondo uh, nyo sa mga tao. Di ba? Diba? I mean, sa livelihood programs. Sa kung ano-ano mga proyekto para makaahon ng Pilipinas. Hindi. Gagamitin nga ito. Ulit-ulit din ko sa inyo, pinlano na ito ni Kuting dahil bagsak ang kanyang trust rating. Sukang-suka na ang mga Pilipino. Lalo ni mga OFW. Dahil mga supporters niya. Mga supporters sa dati. Ako lang, di ba, una, nagdadakdak tayo dito. Then now, okay, Look at sa Japan, sa Hong Kong, all over the world. Yung mga nakakausap ko dati nung kami nagkakampay, gising na silang lahat. Dahil nakikita ni Lisa Ahas Aranta Marcos at ni Koting na bagsak na sila sa taong, taong bayan. Kaya finors nila forcibly, not freely, to attend that rally-rally, kick up, kick up. Kaya nga dapat kick out rally na yan eh. Dapat i-kick out nyo na ng bonggam-bongga. Huwag nyo nang pabalikin sa Sunday yan sa Lakanyang. Ito, doon yun na. 'Di ba? Hilain niyo na pa balik sa kumunoy. Okay, ngayon, mga palagap. So, ginagastos nila at sinasabi nila ni ng mga ng nitong malaka ng gobyerno ni Kuting na hindi daw nila magagawa ito kung walang participation, okay, ng taong bayan dahil ito daw ay para sa welfare and rights. Tanginan nyo, welfare of the Filipino people. Look at the PCSO, ang mga tao umaasa na manay, mag, mananalo, pero anong ginawa? Ah, nakidna yun naman yung hearing doon na niluto na. Okay? Welfare bayan ng tao na hindi sang, ang manalo ay totoo, pero ang nananalo sila-sila. At yan kinat o in stop ni uh Coco Pimentel at ni Rafi Tulfo ang investigation dahil nga ayon sa ating puting as nagkabayaran na ng bilyong piso, or more than that para kay Tulfo. Imagine niyo at that second hearing na two few days ago ano ang sabi? The hearing is not about para may ma mabilanggo sila o may mahuli sila, kundi para i-improve ang practice din sa PCS. So, jutang ginin na itong dalawang si Tulpo at saka si Kiko uh, Pimentel. Okay? i-improve, nakita ng harap-harapan, ang ingay-ingay ng mga buhakan ng Genemes na oh, uh, edited yung picture at inamin namin mismo ni Robles at sabi niya, ni Tulfo, iimbistagahan niya lahat ng power niya, forensic, eklabush, gagawin niya. Ano nangyari? Nagbago ang lahat. So tama talaga ang ating putingas na nagkaroon ng backdoor negotiation at pinatigil na sila ni Watt, ni Lisa Smugs at ni Mel Robles. Kaya ang buwaka ng ina kayo, Tulpo at Pobimentel, kayo'y mga taksil, trader sa bayan. Nakita nyo ni Rur Ruray -Ruray na ang ninanakaw ni Luray Luray na ang ng bayan, ang PCSO na supposedly para sa mga may, mga may sakit, para sa nangangailangan, but you don't care. Ang sabi nyo, para ma-improve ang practice, pa-imbestigahan, da-da-da-da-da-da. Diba? E 'di ba? Eh 'di naggaguhan lang ginagago niyo lang ang Pilipinas, ginagago niyo lang yung Pilipino. Harap-harapan na pwede na kayong mag uh, makipagtulungan sa sa Pilipino para kasuhan 'yan. Well, magkakasabot kasi eh putang ina nila eh, 'di ba? Ang bumsman, pasuhan ng graft and corruption, i si Ahas, pag dinrag si Lisa diyan. Si Lisa lahat ang pinuno ng pambobobang bubudol pati sa kapat sa ay, ay, ay 'di ba? si Lisa lahat ang pinuno ng pabubudol. Yan, buha ng inang babaeng yan na yung mukha niya, mga palangga, mukhang luray-luray na. Kahit sabi ko, kahit paliguan niya yung pera niya, ay, ipaligo niya yung pera ng bayan, mukha pa rin siyang sabog na palaka. Okay? Yan, nakita niyo naman. Wala lang ang ano, wala siya ngayon eh. <laughs> wala ang ngayon. Pero actually, yan, yan. siya. Asan siya? Huwag na daw. Okay, ngayon. So sinasabi nila, you go back dito sa kick-off rally na to, welfare and the rights of the Filipino people. Rights, you talk about rights, yung rights si General Macanas to express para magsalita. Anong ginawa ni Lisa Ahas Aranta Marcos? Inutusan ng aso niyang si Ana Corda, Chief PNP, para kasuhan si General Macanas na dating militar at general nga nagservisyo sa bayan. Ano ang, sa constitutional rights ni General Macanas to express di ba his feelings is you know yung kanyang uh, malayang pananalita malayang pamamahayag at ngayon ay inyong kasuhan at sindakin you talk about welfare and rights of the Filipino people bullshit kayong lahat mga putang dinemis ninyo tapos doon daw pag-uusapan at doon ay para what in ka uh, ano ng mga tao para daw magkaroon ng decenteng trabaho yes Desenting trabaho. Yeah, maraming desenting trabaho sa Pilipinas. Katulad ninyo, di ba? Smuggling, desenting trabaho. kasabwat si Kuting at si Lisa, dahil ngayon, si Michael Ma, ay wala pa rin. Ano pa ma-expect mo? Ginawa nga, inappoint pa nga ng special envoy to China. Yan ang desenting trabaho ninyo, mga hinayupa kayo. Kaya ngayon, dyan sa Pilipinas, kapag totoong malinis ang inyong, inyong intensyon sa bayan mo, hindi ka magwawagi. Kasi dapat ang intention mo, yung business mo is smuggling, sindikato, pulboronic, pagnanakaw. Kasi pag yan ang negosyo mo, absuelto ka. Katulad ni Lisa, di ba? If you can deliver money to Lisa Ahas Araneta Marcos, absuelto ka poprotektahan ka niya. Katulad niyan si Arginieto, si Taning, tignan mo, vlogger na si Puni na di ba? Nakita niyo yan, nagingikil, nang i-scam ng tao, paaral ni Lisa sa London. So kapag marunong ka, kipay ni Lisa Smugs at mag-deliver ka ng pera, then pwede kang mag-aral sa London, katulad ni Arginieto. Yan ay patotodan. Yan ay isa sa mga nakikinabang sa loto. Yan kailangan sindikato kayo sa Pilipinas para magwagi kayo. Katulad ni Acorda, dapat makipagsabuatan ka sa mga Chinese na sindikato para absuelto kayo at papalakpakan pa kayo ni Lisa Smugs. itong itong kick-off rally na ito palangga, pangbangga to lahat sa mga expose natin, tandaan ninyo. This is about tungkol sa atin lahat. Sa dahil nakikita nila na ang ang social media ay bagsak na bagsak na sila. Kahit pumunta kayo sa social media account nila, tignan mo si Kuting pag nagbablog, marami pa, marami pa nagbablog pag nagsasalita. Marami pa ang live viewers natin. Ibig sabihin, yan ay pamantayan na sukang-suka na yung taong bayan. Tignan nyo, may mainstream media dyan. Millions of followers, pero tignan mo mga views nila kasi alam ng taong bayan. The new media is the social media. And the social power na sinasabi ko na meron tayo, yun lang. So we're not gonna stop here, darling. Hindi tayo titigil. Kahit napatungan pa nila 10 million, 20 million ang ulo ko. Kasi gusto nila akong gurgurin eh. And I hope ito si Senator Amy, di ba? Dahil nga, you know, ko sabi ko nga, itong mga dito nga natin mapapatunayan mga kaibigan na talagang hindi nga maghahari ang mga kasilungningan ni Kuting ng Norte, Tambaluslos at Lisa mags na ito dahil hindi na sila tinatantanam ni Senador Amy Marcos at kahit iba pang mga politisyan at mga lawyer at handang-handa silang labanan ang mga Tambaluslos na mga pul politiko na ito. Well mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.